Hi mga moms, good morning. So nandito na tayo ngayon sa store sa bilihan ng ating sala kasi nakabili na po tayo ng dining. So may mga sala rin dito, may mga kama, gano'n. So ito yung ating dining set na 4-seater. Ayan. Thank you so much kay Seth. Ayan, sa pagbibigay sa akin itong ating dining set. Diba? 4-seater. So para na sa gano'n. Si mama, si papa, ako, tapos kung may iba pa bisita. So, at least 4 siya. May sobra pa naman doon na ibang upuan sa bahay. So, at least marami sila mauupuan. Halika na, dahil hindi ko na siya mahihintay for delivery. Pipick upin ko na siya at isasakay ko na siya sa tricycle pa uwi sa bahay. Okay? Ganda na. Ayan na. So, pauwi na yung ating sala. Kini-clean wrap lang ni Kuya para maiwasan na magasgasan na. Ayan, magalusan o magkaroon ng scratch. Taray. May pa-clean wrap tayo. Kasi ito yung ating ito na yung ating lamesa. Ang ganda kasi niya eh. Oh. Tapos bibili ako na lang ng cover. Anong sukat nito? Ano ba sukat nito? Basta sabihin ko pang 4-seater. Bibili ako ng sa pen. Ayan, ngayon dito naman tayo sa bilihan ng cover ng lamesa. Ayan. Magkano yung pang 4-seater? Ano siya, pahaba? Ha? Yung ganito, magkano? 150 rin. Ang ganda itong... Ha? Per yards? Okay. 150. Ano ba yung design? Pwede makita. Maliban dyan. Ito maganda. Or ito, flower. Maganda rito, classic. Kaya lang kasi it's black. Ano kaya maganda? Ano bang iba na gold? Pwede makita? Ito po, yung plastic. Ayoko ng plastic. Ito to, isa ano to? Yan. Anong design yun? Ay, pwede makita. Fully eyeshadow naman siya. Sana all buo. Nag-vlog ka pa? So, ito na lang yung bibilihin natin. Mga moms para hindi siya mahirap bagayan na. Sige, ito na lang po. 1 yard po? Ayan na. This is it mga moms. Pauwi na kami. Yan. Supposed to be i-deliver ito. Kaya lang naka-schedule siya ng 30 pa siya. So sabi ko, ayoko namang ma-rush ng pagpapadeliver. Kasi kinabukasan, birthday na ni mama. So ayan. Pinick up ko na lang siya and riding a tricycle. Uwi na tayo. Let's G. Ayusin natin sa bahay. Dali. Excited watch! Excuse me. Kasi mababasa na siya ng ulan. Una muna yung kabilang paa, ha? So, eto na mga moms. Yung ating mga dining set. Inabutan tayo ng ulan. So, ayusin na natin siya. Set up na natin. Ito siya. Ito. Yan. Ang ganda ko yan. Pwede yung tricycle mo? Igilid mo na tong speaker. Gilid mo daw sa speaker. Igilid siya doon. Yan mo na isa. Ito mo na isa. Hi, sir. Thank you so much once again to Seth for this. Maraming salamat.
Akala ko biro lang lahat. Tinataong ko talaga. So, may na din dito na siya. At meron na tayong dining set. Ma! May dining set na tayo! Oh. Sayang, wala na si Mother. Oh, pero at least pwede ka pa rin umupo. Ha? Kasi maraming extra upuan. Kasi yung upuan yun. Ako, buti nakarating kami bago umulan ng gusto. Yeah. Hindi, dito na. Huwag mo balik ka rin. Parehas na rin. Iisa, tanggalin mo. Yan. Para mas mabulit. Yan. Wow! O, di ba? Ang ganda. Ang Ay, ganda. dandahan. Scratch sila agad. So, isa dito. Dapat nilapit pa ito. Ganda. Ay, ang ganda. Yan. Para pwede makaupo kasi natin lang. Yan. Wow! Yay! O, diba? Hindi lang yan. There's more. Ay, pak, may bagong ano. Shadan! Ah, please. Share. Oh, Shala parang gold. Oh, diba? Ang ganda! Oh, Shadan. Tapos maglalagay tayo dito ng lasa. Para mas masarap yung ating kainan. So again, Kuya Seth, thank you. Thank you very much, Kuya Seth. Thank you po, Kuya Seth. O, at least meron tayo masarap na mga kainan. Ma! Happy birthday! Mas maganda na ito mauupuan mo. Yung nga lang wala ka na. Pero, again, maraming salamat, Seth, for this. Nakatuwa naman. Sobrang enjoy and sobrang happy na. Ayan. Again, this is Ma'am Shujin ako. Tingnan natin kung magiging kabuuan ng bahay. Bye! It's DJ.